So now, Luxers, it's time to unbox! Let's go, open na natin siya. Hi, Luxers! Welcome back and welcome to our new vlog. So, eto na guys, after tayong isurprise ni B noong nakaraan sa kanyang camera. So, eto na guys, syempre, it's unboxing time. So, hindi ko palalampasin guys yung pagkakataon na to. May unbox itong kauna-unahan vlogging camera ko in the history of my vlogging na journey. Yes, as in literal na ito po talaga yung first vlogging camera na magkakaroon ako kasi as you know, palagi ko naman sinasabi na cellphone lang yung ginagamit ko before. From the time na nag-start tayo na mag-vlog up to now, yes, yung mga panahon na to, cellphone pa rin yung gamit natin kasi ito pa yung camera natin, di ba? Noon naman kasi, di ba, parang hindi ko naman siya talaga as in parang major priority. On the side lang siya, hobby, pastime. Nagkaroon na tayo ng silver button, di ba? So, might as well na parang i-improve na rin natin yung ating quality ng mga videos. And I'm so happy guys kasi never pumasok sa isip ko na si B pa mismo yung bibili nito. Kasi siya yung number 1 na kontra na bumili ako ng camera. Kasi sa isip niya, baka mamaya masayang lang. Kasi meron akong ganong attitude na kapag bago, sa una, ayan, gamit na gamit. Tapos afterwards, pag medyo nagsawa na, take for granted na or hindi ko na siya madalas gamitin. And ginagamit ko kung ano yung nakasanayan kong gamitin. So hopefully, hindi naman siya mangyari dito. Which is, sabi ko kay Di talaga pinilit ko siya na, hindi talaga gagamitin ko yan, promise, gagamitin ko yan. So yun, wala naman akong alam about sa mga specs ng mga vlogging camera na maganda. Nagkataon lang na nag-message sa akin sa Instagram si Miss Mary Bautista, which is isang kilalang tech vlogger dito sa YouTube. So, meron kasi siyang gustong i-dispose na bag. And sinamantala ko na yung pagkakataon, I asked her na rin kung ano ba yung magandang vlogging camera ngayon para sa mga YouTubers. Ayan. And ito yung sinuggest niya sa akin. Itong brand na to, itong specs, itong model na to. So sinabi ko kay B, ayaw talagang pumayag niya. So, morning yon, morning kinukulit ko si B, nabibili na tayo, sige na. So ayaw niya talaga. So hindi ko in-expect na pag uwi ko ng bahay nung gabi, ay isa-surprise na pala niya ako nito. Kaya sobrang saya lang guys. And kita niyo naman, di ba? Nag-effort pa talaga si B na nag-video siya even dun sa store habang binibili niya to, which is wala naman talaga sa personality ni B yun. Hindi talaga siya yun. Parang ginawa niya lang talaga for the sake of vlog. And nag-effort pa siyang mag-setup ng camera para ma-capture yung reaction ko nung surprise na ako nito. So ngayon, eto na guys, samahan nyo ko. Let's see kung ano ba yung tsura nitong camera na to guys. Bakit ang daming may gusto nito? Kasi ang sabi ni B, last piece na daw ito. So talagang para sa akin siya guys. Last piece na to, sobrang mabenta daw. Mabilis maubos yung stocks nito dun sa store nung pumunta siya ng Sony. So for your information, yung cellphone na ginagamit ko for vlogging is a Samsung Note 10 Plus. So, nakita nyo naman, diba? Maganda rin talaga yung quality niya. Actually, I'm using 4K video settings. So, another reason kung bakit ayaw din akong pabili ni B talaga ng vlogging camera is because dahil meron naman daw kami ganito. This one. Itong napakabigat na Nikon D7100. So, ito yung pilit po niyang pinapagamit sa akin talaga. Na ayaw ko naman gamitin kasi unang-una, Diyos ko naman po, B, sobrang bigat. Hindi siya talaga handy. Tapos, parang, hindi ko siya gamay gamitin. Hindi ako kasi ganun ka-techy when it comes to gadget. So, parang napaka-complicated niya. Ang dami niyang pindutan, ganun. Tapos, hello, magsi-selfie ako, B. Hi! Laki-laki na, di ba? So, ayoko talaga siyang gamitin, guys. So, siguro naawa si B sa akin, kaya, ayan, talagang binili niya na tayo ng bagong vlogging camera. So now, Luxers, it's time to unbox! Let's go, open na natin siya. I think
think this is for the warranty. Then we have the manuals. Tada! Ay, may kasama na siyang ganito. Ito yung, ano diba, yung balahibo for mic, I think, para maiwas yung noise. Lang siya talaga, maliit lang siya, so very handy. Hindi rin siya ganun kabigat, so carry lang. Tapos mayroon siyang ganitong screen. Ano ba to? Ayan, so para pagka magse-selfie tayo, o nga, para kita natin yung ano natin sa sa screen. Ayan, tapos oh my god, ang ganda niya po, ang ganda niya po, ang ganda niya. I'm so happy. Paano natin to ikakabit? So, ito muna, wait lang. Hindi pa ako tapos. So, meron tayong USB cable. And then dito is yung battery niya. Uy. Ayan na siya. Sabi nila maganda daw to kasi may autofocus na siya. Pero yung nakalagay no card. Lagyan natin ang card. Then, kabit natin tong mic na to, which is dito daw siya ikinakabit. Sorry for my nails. So, ang sabi ni B, pwede naman kasi na ito lang talagang camera na to yung bibilin. This one cost 42,999 pesos. Pero, yun nga, optional kung sasamahan nyo nito. Pero kung bibili kayo nito ng hiwalay, this one cost 5,000 pesos. Pero kung bundle, mas makakatipid tayo, which is 45,999 na lang itong dalawa. So, mga 2,000 din yung natipid natin guys doon. Kaya ayan, binili na rin ni B. Kaya thank you B. Syempre mas maganda 'di ba kung meron kang handle para in case kapag hindi tayo mahirapang hawakan yung camera. Tingnan natin. Manuals nasa loob. So, what's this? Meron siyang case. Ayan. So, may case na tayo and parang wristlet, tali. Tada! So, here. Ayan na yung ating grip. Dito natin siya hawakan. And I think, parang nakikita ko na nabibend ito. Ayan. Pag gusto natin siyang itayo. Ayun siya mag-isa na. Kabit na natin siya guys. So meron siyang dito. Ayan. I think para dito yan dito. Pero this one na-move din siya. Pipindutin natin to. Pipindutin natin to sa gilid para mag-move siya. Kabit natin siya. So, Luxers, ito makikita nyo, may cord itong ating handle, which is dapat i-connect natin siya dito sa camera using this outlet. So, ayan, kabit natin para connected na siya. So, para yung buttons nitong ating sa grip ay mag-function dito sa mismong camera. So, now, check natin kasi ito palang buttons na to guys ay for zoom in and zoom out. So, itry natin siya. So, let's say this one. So, zoom. Ayan o. Zoom in.
using this button, zoom in. At ang ganda, nag-autofocus siya talaga, look. And zoom out. Ayan. See? Diba? Selfie tayo. So, aside from that, so itong ating screen, nafi-flip din ito, guys. Look. So, kita ko na yung sarili ko. Kapag gusto kong mag-selfie, ganyan, mag-video mag-isa. So, ganyan na lang. Hi! Hi, Luxers! I'm so happy! So, meron din siyang kasamang USB adapter for hassle-free video transfer. So, may manual. Dito, instructions. May pouch. And here, ayan. So, meron na tayong mga connectors na magagamit natin kapag magta-transfer tayo ng file from camera to PC and from camera to cellphone. I think pwede rin siya. From camera to phone. Luxers, for our camera, 3 years warranty po siya. Pero all the accessories, including the handle, hindi siya kasama sa warranty. So, as in the camera itself lang. So, kailangan natin, I think, i-fill up ito para sa pag-claim ng ating warranty for 3 years. Ayan. Yan, tinetesting natin yung shot using our new Sony camera. Hindi ko pala nasabi yung, ano niya, yung model niya. It's ZV-1. Ayan siya. Yan yung bago daw ngayon na magandang vlogging camera. So, let's see. And now, let's compare. So, there, Luxers! Right now, we're using the new camera. Ito na yung ating vlogging cellphone camera na ginagamit before. And thank you so much, guys, for watching. I hope you enjoyed this vlog. Hindi ako techie po talaga. So, sana medyo, ano rin, parang nakatulong din sa inyo itong video na to. For those who are interested na gustong magkaroon din ng kanilang mga vlogging camera. Para sa mga nagsisimula rin na mag-vlog dyan, na gustong magkaroon ng vlogging camera nila. So, yun lang, guys. Maraming salamat. I hope you enjoyed this video. Don't forget to subscribe, like, and share. And follow me in my Instagram, Facebook, and Twitter at Magkawas by Anne. Bye-bye.